Matapos ang warm-up Zumba dance exercise, mag-aalas 6 ng umaga nang magsimulang maglakad ang mga responders na ito mula sa Iriga City Grandstand papuntang Nabwa Diversion. Dito sinimulang buhatin ang mga pasyente na nakahiga sa spine board at nagsimulang maglakad ng 1 kilometro hanggang sa kasentruhan ng Nabwa. Mula Nabwa muling naglakad hanggang makarating sa Berlin Park ng Baaw. Ito ang ginawang 12 kilometrong Mogadishu Walk ng mahigit 200 mga responders mula sa iba't ibang bayan sa Camarines Sur noong Linggo, July 2 sa ginawang Mass Assembly for Rescue and Care for Humanity o Rescue March kaugnay pa rin ng National Disaster Resiliency Month. So this is the first time actually na nakapag-host yung District 5. So we are very lucky to be picked as the opening venue of the Rescue March Rinconada Challenge 2023. Mapagal, agility, and kayo po talaga may power ka para makaampos sa 12 kilometros. Ang challenge may itong rayo kang so distance and so init kang panahon. Tarabangan kami kung paano ang pagbuhat and lalo naman sa may pasyente kami bubuhat. And so far, maraming so pagbuhat. Isa ang Rinconada area sa Camarines Sur sa madalas makaranas ng baha, landslide at iba pang kalamidad. Kaya malaking pagkakataon ng aktibidad upang matuto ng tamang komunikasyon, makilala ang kapwa responders at makita ang kapasidad ng bawat isa sa tuwing may sakuna. Nagpapasalamat po kami kay Governor Luigi Villafuerte and at the same time kay Congressman Mix Villafuerte na napili po ang Banwaan na Baaw na kung saan po digdi po ang end kang Rinconada Rescue March. Nagpapahiling po na kita perming ready. Prepare to shoulder carry. Bago ang Rinconada March, ginanap ang Water Search and Rescue o WASAR na pinangunahan ng Edmero Camsur. Kinailangan sa challenge ang 7 hanggang 9 na responders na nagmartsa habang nakapatong sa balikat ang bangka na siya namang nilang ginamit sa Lago del Rey sa layong 2 milya. Kasama sa 11 team na sumali ang mula sa Minalabak na si Remark Gavica na nahirapan dahil kulang ng isang miyembro ang kanilang grupo. Camsur is the very innovative PDRMC kasi ang galing nila, they are able to cope up this kind of challenge. And in times of calamity talaga matetest lahat ng responders, lahat ng rescuers, lahat ng mga resources and equipments. Kapag wala talaga, ang lahat ng downside is nasa rescuer. So the best 'yun. To showcase na ang ating mga response team digdi sa Camarines Sur ay igwang kakayahan, capability. Yung challenge ngayon, nakikita natin dito yung camaraderie ng bawat isa. Napakagandang magkaroon ng komunikasyon sa bawat isa, sa bawat municipality or cities ng Camarines Sur. Mayroon namang static display ng mga search and rescue equipment upang maturuan ng publiko sa mga maaaring gamitin tuwing may sakuna. Sa susunod na taon, napili ang 2nd distrito bilang host sa gaganaping Rescue March. Ang WASAR at Rinconada March ay ilan lamang sa mga nakalinyadang aktibidad sa probinsya ngayong Resiliency Month. May Di Maano, CSN. Ay, tama na ang tres! Ay, tama na ang